Hi guys! What's up? So, every weekend, kung mapapansin nyo, hindi ako nagsistream or naglalaro. Kasi, me, my fiance, and our daughter, we always have movie night plus food trip. So, for this video, we're gonna show you ang food trip namin, which is kimchi fried rice and Korean Pancit Canton. So, tara, let's go to the kitchen. Hi guys, so ngayon dito tayo sa kitchen and mag-start na tayo magluto. Sa kimchi fried rice, ang ingredients ay rice, kimchi, ground pork, around 200 grams siguro to, or less, plus butter, and then gochujang. Ito mabibili siya sa mga Korean stores or sa grocery meron mo rin. Nationwide. So ang first step ay initin ng pan. Then next is the butter. Tunawin ng butter. Lagyan mo ng onting oil para hindi mabilis masunog yung butter. And then the ground pork. So kapag nawala na yung pinkish color niya, naging mukha na siyang baboy. Ibig sabihin, luto na siya yung ground pork. So that's the time ilagay mo na ang Kimchi. Kimchi. Kimchi! So next, put the rice. Nalagay mo na. Mas maganda yung rice kung niluto mo na siya ng morning or a day before. Dati na mahirap siya. Ilagay ang kanin. Ito yung tirang rice namin kanina tanghali. So since kanina pang tanghali itong kanin na to, medyo nagbuo-buo na siya. So kailangan mo siyang durug-durug. Pitpitin para maghiwa-hiwalay. Grabe naman yung pitpit. Durugin lang. Inalay mo yun na. Ano yung mortar and pestle lang gamit dito? Ayan, tingnan mo. Magaling magpitpit niya. Isang ngiti naman dyan. Ngiti yan. A few moments later. So, after 10 years, nagpipit-pit na rin siya ng kanin. Hindi nga pitpit. Hindi pala pit-pit. Durog. Durog pala, sorry. Hindi durog. Pag-iwahiwalay. Pinag-iwahiwalay. Okay na? Okay na ba yan? So since kulang yung kimchi namin, lalagyan na lang namin siya ng gochujang. Ayan, so, saluhin na maigi ang gochujang at ang kanin. Sumutin ang tira sa tinidor at haluin. Bango na. So, ayan po si Mr. Vinci nagluluto. Tapos, nagsasabihan po siya. So, ngayon, ako talaga nagluluto nito palagi. Wow! So, ayan Kung po paano skill ko maghalo. si Sir Vinci TV. Okay, magalo ko dito. Thank you! Well naman siya. Tapos butter ulit. Tapos mix ko. Ang toppings. Mix it properly. Bebe girl. Beanie boy, follow me into it! No! Luto na ang aming kimchi fried rice. Mamaya titikman natin to. Pero may iluluto pa tayong isa eh. So, Nakita ka ba kanina yung sa
salt. Yeah. So, kung hindi siya na-capture sa camera, nalagyan siya ng 2 pinches of salt. Kung ayaw nyo nang masyadong medyo maalat, pwede din naman walang salt. Tikman nyo na lang, depende rin sa taste preference nyo kung... Tsaka syempre, kung may high blood, syempre, less salt. Pero kasi may gochujang na eh. May gochujang na, so malasa na talaga siya. Kasi itong lalaking gamihilig ko sa maalat. Okay, may sa nanay ko. May ako sa maalat. Tita Yvonne, hilig po si Tutubi sa sobrang alat. Alam niyo po, Hindi totoo yun. pinapapak niya po yung salt namin dito. Tingnan niyo mga yung Hindi salt. totoo! So, for the Korean Pancit Canton, syempre, Pancit Canton, diba? Tapos, cabbage, carrots, onions, and then ground pork. Ito kasi hindi ko alam kung ano yung tawag. Pero sa Korean store din siya nabibili. Yung loob niya ganito. It's color black. Tapos yung lasa niya, parang siyang toyo mansi with a twist of Korean sauce. Parang Asian yung lasa. Chinese, Asian, ewan. Basta So, fusion siya. Actually, ito, hindi namin ito binili. Nakuha namin siya libre kasi pinapamigay dun sa Korean Mart malapit sa amin. Siguro parang introductory nila for their new product. Yung expiry niya, okay pa naman kasi July pa. So, kung gusto nyo matry, yan ito. I-search nyo na rin yung pangalan nila sa Google search ito. Yan ang pangalan ng product. I-type nyo na lang sa Google yan. Yan o. Pakita ko sa inyo yung pangalan. Yan, type nyo yan ha. So again, kainin tuloy ng pan, tapos lagyan ng konting oil. Next is onions. Ilagay mo ng onions. Gisahin mo. Tapos isunod ang ground pork. Tapos ito, dapat tayo na ang ground. Gisahin mo maliit. Aray! Malang mag-iit. So, you mix this sauce. Ito. Lagyan mo ng sauce na yun. Korean sauce. Google nyo na yung pangalan. Nakita ko naman na kanina, di ba? Google search nyo na yung pangalan sa internet. Then you put water. So, you mix this sauce with the water. With water. So, buhos mo na yung ginawa natin sauce. Ayan. Tapos sumutin mo. Pwede ka. Then next is ilagay na natin ng carrots. Then ilalagay na natin ang Pancit Canton na ayaw mo tanggal. Paano yun, mami? Tanggal. So, yan, tanggal na sa wakas. Subukan mo natin yan. Medyo mahirap tanggalin. Mula sa plastic. Gusto kaya natin lahat. So yan na siya guys. After the struggle. The struggle is real. Sa Pancit Canton. So kanina nag-overflow siya yung dry pa. Pero ngayon okay na. Fit na siya sa pan. So yan, malapit na siya maluto. So, kung mag-overflow man sa inyo, huwag kayo matapos. Mananahimik na siya. Lalambot din yan. Kahit anong tigas yan, lalambot din yan. Yun ang tatandaan nyo palagi. Tsagain nyo lang. Sarap! Then, last but not the least would be the carrots. Ay, the carrots. The cabbage fruit. Sorry. Cabbage.
Ihuli nyo na yung cabbage para hindi Hindi mo overcook. ko. Masarap yung medyo kumain kayo ng cabbage. Then mix nyo ulit. Yan. Sarap no? Mamaya titikman na natin ito isa-isa. Okay. Pero mas marami pa yung kanton. Ay, yung cabbage yun sa kanton. Ay, malaki lang hiwa. Malaki lang hiwa kaya ganun. Okay. Bye-bye. Okay, Later. see you later sa taste testing. So, ito na yung kimchi fried rice. Tikman na natin. Ako naman. Dito ko lang. Sarap. Sarap ba? Jeline, masarap ba yung kimchi fried rice? Yes. Ano sabi mo? Sarap ba? Yummy? Yes. Okay, approve. Whew! Grabe. Sobrang busog na busog ako. Ang dami kong nakain, guys. Naparami yata. Ang sarap kasi. So, we're done with our food trip. And I hope you guys enjoyed the video. Kung may questions kayo about sa recipe or sa cooking, mag-comment lang kayo para we can address kung ano man concern nyo. Kung medyo may magulo, mag-comment lang kayo. So, I hope you enjoyed again the video. And ngayon, mag-movie na kami. So, for more foodie tips and suggestions, please subscribe to my channel and like my videos as well. Marami pa kaming ipopost na mga video, so abangan yan, okay? So, guys, thank you and I'll see you all soon. Ayan guys, may kumakain ng pancit. Guys, sorry. Hindi ako nakahintay sa dining area. Tinry ko na yung Korean Pancit Canton. Sobrang sarap. Hindi na nakabot sa dining. Sarap.